how I achieve the cinematic look of my mini studio from this to this. Hey, what's up everyone? This is johndaviddoyogan and thank you for being here again in my channel. And in this video, I'm gonna show you how I achieve the cinematic look of my mini studio using just 3 lights na swak sa budget nyo. Before we start, a quick disclaimer. I'm not a professional or an expert or a gaffer. What are you going to see is my own setup. And hindi ko sinasabi na maganda tong setup ko. Kumukuha lang din ako ng mga ideya base sa mga napapanood ko sa YouTube. Familiar yung disclaimer, no? Kajunil mong good to. Nanundog ako ba? Unang-una guys, is takpan itong bintanang to. Meron akong tela na binili dito. Yan, kung nakita nyo. O, tatakpan lang natin. Opa. Natakpan ko na yung bintana and next natin gawin is patayin yung ilaw. So, patayin lang natin yung ilaw. Patay ko na yung ilaw. At ang pangatlo natin gawin is pailawin yung key light or ang ating primary source of light. Napailaw na natin yung ating key light or ang ating primary source of light, which is itong DIY softbox na to. This DIY softbox is made of cardboard na pinagdidikit-dikit ko lang gamit ang scotch tape. At itong softbox na to is nagkakahalaga lamang ng 225 pesos. 150 for the lampshade and 75 pesos for the LED bulb. Ang ating key light is nakalagay dyan. Ewan ko kung 45 degree ba yan, basta dyan ko lang nilagay. Bet ko lang. Gusto mo bang malaman kung paano ko ginawa ang DIY softbox na to? I-like mo muna ang video to, mag-subscribe at i-ring yung notification bell para ma-notify ka kung i-upload ko na ang video yun. Sige na, subscribe na. Pop yung bell. Sige na, subscribe na. Please. Ang pang-apat natin gawin is pailawin ang ating fill light. Ang gamit kong fill light is isa itong Ringlight na in-order ko sa Lazada and nagkakahalaga ito ng 275 pesos. Actually, 150 lang yun eh. Tapos, shipping fee. Sulit na sulit yung pagkakabili ko. Ang nagustuhan ko sa Ringlight na to, siguro, lahat naman siguro. Ang nagustuhan ko sa ilaw na to is may tatlo siyang kulay. And na-adjust mo din yung intensity ng light ayon sa gusto mo. Pailawin na natin. So ito yung sinasabi ko na may tatlo siyang kulay. Sa dalawa, tatlo. And na-adjust mo yung intensity ng ilaw ayon sa gusto mo. Yan. Diba? So ang gagamitin natin, yan. Yan ang gagamitin natin guys. And lagay lang natin dyan, dyan, dyan. So yan, di ba? Ang pangatlong ilaw na gagamitin natin is ito yon. Hindi ko alam kung anong tawag dito, alien ba to or android ba to, basta freebie lang to. Hindi ko alam kung magkano siya. Freebie lang to nung binili ko tong phone ko. And yeah, nagamit ko. Ginamitan ko lang siya ng power bank kasi nga ang layo nung outlet dyan sa likod ko. So ayun na, kompleto na yung tatlong ilaw na sinasabi ko. And what do you think? Comment down below kung anong masasabi nyo sa setup na to. So that's it guys. Thank you so much for watching and sana may natutunan kayo at nakatulong itong video na to sa inyo. And lalong lalo na sa mga baguhang katulad ko and sa mga mobile phone maker dyan, shoutout sa inyong lahat. Patuloy lang tayo. And thank you so much again. This is johndaviddoyogan saying keep on filming. Peace. Video I'm gonna show you how I achieve the cinematic look. This is johndaviddoyogan saying peace and keep on filming. Keep on filming guys. Just keep on filming. Peace.